Hello everyone! Welcome back to our vlog. Ngayon po ay gagawa po tayo ng fried Saba banana with flour and butter. Po ang kailangan nating mga ingredients. Saba banana, all-purpose flour, white sugar, butter, and bamboo stick. Una po natin gawin ay hugasan po ng maigi ang Saba banana. At pagkatapos po natin siyang hugasan, ito po ay ating balatan po ang ating Saba banana. At pagkatapos po natin siyang balatan, hiwain po ng kalahati para po maging marami siya. At pagkatapos po ay ito po ay ating tusukin ng bamboo stick. Ganun lang po siya kadali gawin. At pagkatapos po, magpainit po tayo ng kawali. At pagkatapos po, ilagay po ang isang cup na water. At saka pagkat pumulo na po siya, isunod po natin ang isang cup na white sugar. At pag natunaw na po siya, i-mix po yun. Isunod po ang ating butter. Tunawin po siya hanggang po maging matunaw na po ang ating butter. Pagkatapos po ng ating butter, maghahanda po tayo ng isang cup na all-purpose flour. Isunod po natin siya, dahan-dahan lang po natin i-mix. Pagkatapos po haluin po siya ng mabuti. Yan, ganyan lang po siya kadaling gawin. At pagkatapos po niyan, mag-add po tayo ng 2 itlog. 2 itlog lang po. Yan, i-mix lang po natin. Ganun lang po kasimpleng gawin. At pagkatapos po, ay ilalagay po natin siya sa piping bag. Ganun lang po siya kasimpleng gawin. Para po paglagay po natin sa Saba banana, maganda po siya tingnan. May design po siya. At pagkatapos po niyan ay magpainit po tayo ng mantika para po pirituhin po natin ang ating Saba with flour and butter. Ganyan po siya kadaling gawin. Masarap na at malinamnam pa at napakadali po siyang gawin. Sa mga baguhan po dito sa aming channel, paki-click po ng subscribe and don't forget to click the bell button para updated po kayo sa aming mga bagong video. Sa lahat po ng aming subscriber at supporters, maraming salamat po. Hindi niyo po pagsasawa sa panonood po ng aming mga video. Sa susunod po ulit, maraming salamat. Bye!